Oh. Ha? 26. 26. Oh. Danilo, ayan, thank you so much, Lalabs. Danilo, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Pasensya na. Nag-take 3. May nag-wielding kasi, Lalabs, sa kabila. Ganun talaga pag may nag-wielding. Inaagaw niya yung connection ko. Michaelson, yes, thank you so much. I will pin your link, okay? I'm sorry, Michaelson, ha? Paano ba yung English ng rebuilding mga lalas? Sergio Mardi, mega love shout out. Ayan. Papin Beauty, ayan. Take 6. Ano dang? Ayan mga lalabs yung ating super chatter. Ayan po si Sir Michaelson. Ayan, Che Lalabs, harang po. Take 6. Yes, until take 6. Not only take 6, take 10. Harang pa. Ayan. Alin? 3. Ayan, Lul. Until take 10. Ay, paano ko ba sabihin yung may nagwi-wielding sa kabila? LOL, ayan. Sige, sunod kita Alam mo ba? Take 3. Yes, take 3. Laugh out loud yan, host. Ayan, Sir Jumardi, pa-view po. Ay, sige, view natin yan. Iwalan kayo ng baka suklaan ko kayo. Salamat. Ayan, mga lalabs, palablab naman pa ako sa nakapin, super chatter yan mga lalabs. Pag napadaan yan sa inyong live, malakas yan magpalipad mga lalabs. Ayan, kakapalipad niya lang ng $19 dyan. Kanina lang, kaso lang tayo na wala ng mic. Buhay probinsyano, ayan. Ayan, 3 million mega love shout out. Hati-hati yung aking mga tao. Hati-hati. Kaya na 105. Ngayon, 87. Take 3, iwan ko na lang. Take 4, I don't know. Ayan. Until take 10. Yan mo na yan mga lalabs. Wala ng bakas. Ayan, Sir Jumardi, na-watch ko na po yung video mo lalabs. Si ano ba to? Si alam mo ba? Alam mo ba? Ayan, alam mo ba? Ayan, sa bahay mo ako, alam mo ba ha? 6 pa lang yung bahay mo. Ayan, lalabs, alam mo ba? Alam mo ba? Ayan, nandito na ako. Bakit nakatira ang mga paniki sa kuweba? Bakit hindi sila lumipad? Lumipad sa mga bagay na sa gabi. Aswang yan mga lalab, aswang. Ayan. Salamat po yan ang main ko. Bago pa lang pala to. Lobat ka? Lobat pa ba? Opo, pag mag 1 year pa lang. Mag 1 year, ito pa lang. Hindi baka meron ka pang ibang account? Alam mo ba? Baka sige, account mo to. Ayan, nakadikit ko na ha. Pinanood ko siya ng 2 minutes. Palablab Premier Danilo. Sige, lalatamsakan natin yan, Danilo Lalabs. Ang iyong Premier.
Mga lalab, palablab pa ako sa nakapin mga lalabs, yung ating super chatter, ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. Meron po pang apat ko ng muni yan. Wow, sana all. Mapapasana all. Baka naman yan may time nood sa new upload ko. Sige lalab, panoorin natin yan. Danilo, ano to, premiere mo lalab, tamsakan natin. Danilo Mix Vlogs. Ay, lalab Danilo. Ayan. Dikit ko na rin to sa'yo, tamsak na lalabs, ha? Unblagarang, Sir Jumar, 3 na lang kulang. From Sir Jumar. Sige po, Sir Jumarde. Sino pa ba yan di natatamsakan? Si Che, ayan, may bagong ano kalalab, Che. Bago kang upload. Unblag lalab, mega love, shout out. Pasensya na kayo mga lalabs, naka-take 3 hanggang take 10 tayo. Hello, Unblag from Chi Journey. Ayan. 5 million mega love, shout out. Ayan, she finally, ano ba to? She finally enrolled walking around Olongapo Market. Ayan. Nasa Pinas ka ba, lalabs? Ngunit lobat ka, lobat pa ba? Ayan, Che, mega love shout out from Unblog. 8 million mega love shout out. Ayan, sa 8 million, thank you so much everyone. Hindi nyo ko iniiwan. Ayan. Oh my God, Michaelson, thank you so much. OMG. Oh my God, mga lalabs. Lablabin nyo talaga yan si Michaelson. Diyos ko. Malakas siya mga lalab magpalipad. Ayan, nagpa-member pa. Ayan. Michaelson lalab, thank you so much. I will give you a lot of kiss. OMG. Ayan mga lalab, malakas siyang magpalipad. Nagpa-member pa. Ayan. Michaelson lalab, thank you so much. Dan Ma'am Che, ayan. Mga lalab, lablabin po natin yung nakapin. Ayan. Malakas siyang magpalipad mga lalabs. Ayan, nagpa-member pa siya, naka-platinum mga lalabs. Ayan, lablabin po natin mga nakapin mga, wow, ayan from Unblog. Michaelson lalab, thank you so much. You're so kind. Oh my God. Tomorrow is not promise. You know, mga lalabs, every time Michaelson always say like this, tomorrow, no promise. But when Michaelson is here, they will give money. Oh my God, sana all. Mapapasana all ka na lang mga lalabs. Oy, ayan. Michaelson, thank you so much, Lala, for always supporting my life. Ayan, thank you so much. Oh my God, mga lalabs. Makakabili talaga ako nito ng aircon. Oh my God. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Michaelson. Hi, thanks God. Sana all. Ayan, from Unblog. Ayun nala, pinapanood ko yung video mo, ano, Che, mayarang kalalabs. Ayan. Walking around. Olongapo Market. Ayan. Sana all. 4 million mega love shout out. Ay mga lalabin po natin yung nakapin mga lalab, si Michaelson, ang ating super chatter. Super chatter pa, nagpa-member pa. Ayan. Thank you so much, lalab Michaelson lalab. Thank you so much. Hulog ka ng langit. Thank you so much. Jumardi, ayan Sir Jumardi, nagbaba ng bahay. Sabi niya, no promise tomorrow. Tamsak host from Chelsea Gaming at iba pa. Sir Jumardi, ayan. Mahalin mo rin maliit, di lang yung nagpalayog. Ayan. Sige lang, lalabs. Ayan. Oh my God! Nagpalipad na naman siya, mga lalabs. Oh my God, Diyos ko. Ayan, Michaelson lalab, you give me too much. Thank you so much. Wow. Oh my God. Thank you, Michaelson. Thank you so much, lalab. Oy.
Dating dikit watch ko video mo, bagong Jumarde. Bago lang, Sir Jumarde. Ayan, lalabs, thank you so much. Mike Kilson. Oh my God, mga lalab, nakaka-attach naman yung mga palipad niya, Diyos ko. Bigyan kita ng banana, ano? Sino ba to? Alam mo ba? Mahalin mo rin maliit, di lang yung nagpapalayog. Island Sweet Vlogger Lalab, thank you so much. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Mike Kilson. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Thank you so much. Ayan, Ping Garci, Mega Love shout out. Tamsak, Ping Garci. Ping Garci, Tamsak Lalab, salamat sa patamsak mo. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Ashley Rose, hi po. Ayan, Jen Channel, padikit please. Jen, Mega Love shout out, Jen. Ayan, may jacket ka na po, Ping Lalab. Oh my God, na-atching tuloy ako. Oh, di natuloy. Makatulog. Thank you so much, Lalab. Mike Kilson. Ayan. Island Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay. Ping Garci, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, alam mo ba? Ayan, nasa bahay mo ako, alam mo ba? Ayan, 6 million. Mega Love, shout out, 6 million. Ping Garci, ayan. Ping Garci, Lalab, Mega Love, shout out. 5 million, Mega Love, shout out. Ayan. Palablab ako nakapin, mga lalabs. Si Michael, salamat naman. Ayan. Kamagtampo, alam mo ba? Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Thank you so much. Lablabin natin Island Sweet Vlogger. Thank you so much, Lalab. Michaelson. Congrats sis from Michael Joseph. Thank you so much, Michaelson Lalab. Thank you so much. Ayan. Ada Crab, Mega Love, shout out. Ping Garci. Ayan. Dan Danilo Mix Vlog. Ada Crab, Mega Love, shout out. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 5 million, Mega Mega Love, shout out. Lablabin natin mga lalabs. Mga lalab, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, pag napunta yan sa inyong premiere mga lalabs, sa inyong live. Napaka-supportive yan mga lalabs yung nakapin. Taga ano siya lalab? Taga US. Ayan. Ada Krabdan from Ping Garci. Ayan. Ayan, 6 million. Mega Love shout out. 6 million. Host, padikit lablab na kita. Ayan. Main channel mo ba ito, Love Ping Garci? Sige, Lalab Ping. Baby pa pala yung bahay mo. Lista nga natin yung mga baby pa. Oh my God, umuulan na. Diyos ko, bakit naman umulan pa? Grabe talagang malas. Ayan, 6 million. Mega Love shout out. Ayan, Ping Garci, nasa bahay mo ako. Dikit ko na to sa Lalab. Diyos ko, yan na. Magsisimula na tayong mag-loading. Mga lalab, umuulan. It's raining. Already dikit, malagkit na nakapin. Ayan. Grabing kamalasan. Mga lalab, umuulan na dito. Katakot-takot na ulan na naman. Ayan. Jay Kong, Mega Love, shout out. Diyos ko, sana tumigil ang ulan. Diyos ko, Panginoon. Grabe naman tong ulan na to. Wala talaga tong pakialam. Okay lang yan, umulan. Naka-40 na haha. Hindi yung purpose ko din lalab kasi pag umuulan, nawawala ng connection. Sir Jay Kong, Mega Love, shout out. Ayan, Ping Garci Lalab, dikit ko na yung main ko sa'yo ha.
Okay lang yan daw. Sana tumigil ang ulan. Diyos ko, makisama ka. Naka-take 3 na ako. Ayan, Pinggarsi, pinapanood ko yung bahay mo, lalab, ha. To, alam mo ba, nasa bahay mo din ako. Diyos ko, sana tumigil ang ulan. Ashley Rose, patamsak host, mga idol. Ayan, tamsakan natin, mga lalabs. Ayan, tumigil ang ulan. Salamat naman. Diyos ko, tumigil ka ulan. Huwag kang mag-ulan. Ayan, Danilo Mix Vlog, nagbaba ng bahay, Danilo. Ano ba yun si alam mo ba? Ayan, Phil Garcia, nagbaba ng bahay. Ashley Rose Dan from Ping Garcia. Ayan, mga lalabs. Ayan, 3 million. Miguel Love, shout out mga lalab. 3 million. Diyos ko, tumigil ka ulan. Danilo Mix Dan po from Ping Garcia. Diyos ko, tumigil ka ulan. Diyos ko. Ayan, Mike Kilson lalab. Thank you so much. Palipad na naman siya, mga lalabs. Finish your money. Mike Kilson, thank you. Ayan, thank you so much, lalab Mike Kilson. Sipag magpalipad ng bisita mo. Yan nga, lalabs. Pag nagpunta talaga yan, pag nagpupunta yan, broke now, lul. You broke now, lul. Michael Dan. Kaya mga lalas, yan, galing siya kay dinala siya dito ni Madam Love Channel. Ayan. Friend siya ni Madam Love Channel, mga lalabs. Dinala niya yan sa akin. Nung ako'y nag-live. Ayan, si Michaelson, Joseph. Masipag siya, mga lalas, magpalipad. Kung alam nyo lang. Nung nakaraan, naka-take 4 ako. 1, take 1. Nagpalipad siya. Take 2, nagpalipad uri. Kasi yung internet ko nung nagluloko. Hinintay niya ako hanggang sa maka-take 4. Ayan. Michaelson Dan. Ayan. Dan Michaelson aka Mike from Ada Crab. Masipag talaga siya, mga lalabs. Ayan, Ping Garcia, nagbaba ng bahay. Diyos ko, mga lalabs. Ay, ayan. Ada Crab, nagbaba ng bahay. Ayan. And Michaelson, Ada Crab Dan also. And then, Ping Garcia. Sagutin mo na yan, host. No, Michaelson, he will come, Philippines to visit me here. Kylie Krippner, ayan, Miguel Agjadat, good morning. Hi everybody from Kylie. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Good morning, Kylie Lalabs. Bibisitahin ako yan soon. Ping Garcia, ayan, pa-help po bahay ko. Ayan, baby pa. How are you doing, my friend from Kylie? I'm good, Lalab. How about you, Kylie? Ayan, Jay, kung tamsak po, kay, salamat. Ping Garcia Dan. Baba mo nga bahay mo, alam mo ba? Hindi kasi lumalabas yung Guto channel eh. I miss you, and I miss you too, Kylie. I'm doing good and as well. I just got off StreamYard with some people over on YouTube. Ayan. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Bahay mo, alam mo ba? Ayan, nagbaba na siya, lalabs. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out, 6 million. Ayan, alam mo ba, nasa bahay mo ako, lalabs. Hindi na ako magbakas. Ayan. So, I'm having bless. Ayan. Thank you so much, lalab Mike Kilson.
I'm so having a good night and it's going really well. I'm enjoying it. Ayan. Okay, Kylie Lolab, no problem. Alam mo ba din ako nagbakas. Ayan. Kylie, can you connect on pin? Ayan. You know how some those night you like to enjoy yourself and you just to relax and do not nothing what I'm doing right now. Ayan. Yes, Kylie, no problem, Lalab. Thank you so much. Ayan. Alam mo ba? Ayan. Diyos ko, tumigil ka ulan, tumigil ka. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Mga lalab pa ako nakapin. Ayan. And alam mo ba nasa bahay, ayan, alam mo ba, pinanood ko ng 2 minutes? Ayan, Dan from Pingarcy. I connected to the pin. I forgot about that. My bad. I am just so busy talking to you. I seriously forgot about that. Usually, I'm pretty good at the stuff. How is your family doing? It's good. Kylie, thank you so much. Ayan. Sir Jumardi, nagbaba ng bahay. Pingarcy, nagbaba ng bahay. Ayan. Diyos ko, huwag sanang umulan. Makisama ka, ulan. Huwag sanang umulan, Panginoon ko. Pingarcy, nagbaba. I start connecting to everybody right now. I'm gonna try to pay attention to this. Ayan. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. Diyos ko, Panginoon, makisama naman sana. Wag umulan.